Abay, binabayaran itong nanay. Itong nanay ko, binabayaran ito. Malaki yung bahay nito. Yun o. Sige, lumayas na kayo. Busy pa ako rito. Thank you, Pastor. Ingat po kayo, ingat po. Oh, kita mo ano? Pangingat eh. Yung dasal tong nanay ko. Ingat po kayo sa ingat po. Napakalakas nito, makukuha to ng malay ngayon. Huwag mo tigas ang tiyan mo. Ayan o. Ingat mo lang na eh. Huwag ka ba na eh. Ayan o. Oh. Oh. Tingnan mo, gumagana agad yan o. Oh. Ayan o, kumitinipit yan. May karga siya. Ayan o. Oy, bakit nasa loob ka ng katawan niya? Ano gagawin mo dyan? Ha? Ikalik ka ba rito? Ha? Nagagalit ka ba sa kanya o nainggit? Ha? Tinatanong kita, nagagalit ka ba nainggit? Ha? Tinatanong nga kita kung nagagalit ka ba nainggit sa kanya? Ano pinapakumisan naman at ito? Nalilito sa pao, segundo lang. Oh. Tinatanong nga kita kung nagagalit ka ba sa kanya nainggit? Ha? Alis ka ba sa prescripto niya, hindi? Ha? Ay, naligo na ng pause nanay mo. Akala mo ba'y nanay mo sasaktan niya? Hindi na yung nanay mo. Parang nasaktan siya ni Papa Jesus ng ganito kabilis lang. Hindi naman ano. Pag may nakapanood niya, sasabihin, ito kaya sinusunod ng bibig. Huwag ka mawa rito. Tik. Hindi na ito nanay mo. Hindi na nanay mo. Eh, dito nanay mo. Sino mo? O, sino gumagalit? O, hindi yan nanay mo. Tanggalin mo na lahat yan. Kalasin mo hindi. Tanggalin mo. Gamitin yung kamay mo. Kalasin mo lahat. Masakit niya. Lahat. Tanggalin mo. Lahat. Kalasin mo. Para hindi ka na masakta sa mga katawan niya. Tanggalin mo lahat yung sakit niya na nilalagay mo sa breast niya. Tanggalin mo lahat. Tanggal. Tanggal. Tanggalin mo lahat. Tanggalin mo lahat. Kalasin mo lahat. Kalasin mo lahat. Lahat. Itaas magneti ko yung kuryente. Yan, talas lahat. Lahat. Tanggalin mo lahat. Lahat. Ubos. Ubos mo. Lahat. Init ng daliri ng nanay niya. Init talaga. Kalasin mo lahat. Lahat. Pag hindi mo kinalas yan, dudurugin ko yung lala mo. Kalasin mo lahat. Tanggalin mo lahat. Lahat. Tanggalin mo yung sakit na cancer yan. Cancer na rin yan. Breast. Tanggalin lahat. Para hindi ka naman malipis sa loob ng katawan niya. Ano ba talagang kinagagalit sa kanya? Tinatanong kita, ano ba talagang kinagagalit mo sa kanya? Makikipag-usap ba hindi? Ayaw mo kausap? Bibigyan kita ng pagkakataon. Magsabi ka ng totoo, bakit mo siya sinasaktan? Bakit mo siya dinadasalan ng ganong kabilis ka? Ano ba talaga sa kanya? Nagagalit o nainggit? Galit ba to? Nagahari sa puso mo? Inggit na sobra-sobra sa puso mo sa kanya? Nainggit ka? Di tanggalin mo kung nainggit ka. Ano nag-inggit mo? Mayaman ba to? Bakit ka naman nainggit? Bakit ka nga nainggit? Ano bang sakbanan talagang galit ng puso mo sa kanya? Anong kinainggit mo sa kanya? Anong kinainggit mo? Ano? Anong kinainggit mo sa kanya?
Makikipag-usap ka, susugatan kita sa katawan niyo, walang tanong-tanong. Ano? Anong kinaingit mo sa kanya? Tinatanong kita kung anong kinaingit mo sa kanya. Dagdagan ng isang daan, magtitik ko yung kuryente sa ulo niya at init. Ano? Ano bang kinaingit mo sa kanya? Yung totoo, ano ba yung kinaingit mo sa kanya? Makikipag-usap ka, ayaw mo. O wala na kayo tanong-tanong, titibukin na lang kita para mabis na tayo. Mamili ka. Bibigyan kita ng pagkakataon makapagsalita. Ilalaban ko po ng patas. Wala tayo dito VIP. Ano? Ano ba yung kinagagan mo sa kanya? Talaga, nagagalit ko ba talaga ng sa kanya? Ayaw mo nakipag-usap? Ayaw mo talaga? Sinagot niya lang ako kanina, nainggit daw siya. Ang tanong ko, bakit ka nainggit sa kanya? Wala na, hindi na siya nagsasalita. Ayaw niya na. Ayaw mo talaga ako sa akin. Wala kang awa. Pangalawa, hindi ka marunong matakot sa iyong Panginoon na si Kristo. Ikatatlo, sukdulan ng galit ang iyong puso o higit sa iyong kapwa-tao na nilalang ka rin naman ni Kristo. Wala ka bang tiwala sa iyong Panginoon na kung ano man ang ibibigay niya sa iyo? Hindi ka ba masaya ang buhay mo? Tinatanong kita, hindi ka ba masaya sa mundo mo? Kung hindi ka masaya, bigyan kita ng clue. Tumawag ka kay Kristo at lagi ka magdasal at manalig ka sa Kanya. Hindi naman na. Kahit pangaralan kita ng pangaralan, hindi ka makikinig kasi bakit? Kung puno rin ang lahat ng puso mo. Tanggalin mo lahat yung nilagay mo sa Kanya dibdib. Wala na tayong tanong-tanong, para sa mga lahat. Lahat. Tanggalin mo. Tanggalin mo lahat. Sige, kalas. Kalas. Lahat. Lahat. Ubos. Lahat. Sige, mamuntawi ka sa galit sa puso mo. Wala kang pagkalabala ka sa buhay mo magkaroon ng karma. Hindi naman ang kakarmay. Ikaw pa rin ang pipili na landas mo. Binigyan ka ng isip ng aking Ama na Panginoon nating lahat. Binigyan ka ng bibig salita para mabuhay at makapagbasa. Pero ang sinusupli mo kay Kristo, ang galit at pagtatampo mo sa kapwa mong laman, tao din yun, tao ka rin. Hindi ka mo na. Tanggalin mo lahat. Lahat. Pero ikaw ang masusunod, hindi ako. Tanggalin mo lahat. Ubusin lahat. Lahat. Tanggalin mo lahat. Wala akong magagawa kung yan ang nagahari sa puso mo. Pero pasensyahan tayo, ikaw ang pumili ng kapalaran mo. Ilang minutes na? 8:20 po. Bahala ka sa buhay mo. Binigyan kita ng pagkakataon. Pasensya na. Wala na akong magagawa. Sa pamamagitan ng pagsamit ko sa inyong pangalan, Panginoong Jesus, Amang Nazareno, ako'y nananalig at nananampalataya na dinidinig mo aking panalangin. Sa pangalan ng aking Ama na sa Yesu Kristo, maghari nawa kabutihan sa iyong puso at maghari nawa si Kristo sa iyong puso. Ibigay ang parusa ng nararapat para sa iyo. Ikaw pumili at hindi ako. Binibigyan ka namin ng pagkakataon, pero ikaw ang pumili ng landas mo. At tawarin ka ng Diyos sa iyong mga ginagawang kasalanan sa kapwa mo tao. Sa pangalan ng aking Ama na sa Yesu Kristo. Amen. Saan ako matatakotin? Kulang iyong pananampalataya, iha. Pasensyaan mo, ikaw pumili na kapalaran ng hindi ako. Idilat mo ang iyong mga mata sa pangalan ni Kristo. Amen. Kaya mo siya tubig.
Tulungan mo siya. Sandal. Bakit mo kami tinutulugan? Ikipagkwentuhan na, tulog ka ng tulog yan. Ay nako. Saan natin? O, tama na. Baka mabulo na. Pabumalik yung tubig. Antay mo muna. Kumana. Ano pakiramdam? Donya. Ba, gandang gumanda ka rito, Donya. Para kang blooming na blooming. Ano pinagkaiba mo? Ano pakiramdam mo? Ano? Wala nang gumagano.